Samantala, bonding at pagpapalakas din ng mga care group ang layunin ng ginanap na Friendship Games sa Manila Center Seventh-day Adventist Church. Ang masayang mga laro, sinalihan din ng mga kabataan at mga lider ng simbahan. Nagbabalita si Nika Rumbawon. Naranasan mo na bang mapunta sa isang lugar na walang kakilala? Mahirap, hindi ba? Sa Manila Center o MCEC, saan ka man ang galing, feeling mo, bilong ka pa rin. Bale, ang small group ko ay patient. Galing akong Bicol na nag-re-review. Ganap ako ng simbahan na pinakamalapit at ang nakita ko ay itong Manila Center. So, nung una, umuwi ako paghapon, pero nung may nag-announce na meron daw care group pagka-afternoon, so nag-try ako at in-invite naman ako. Meron pala kaming care group para sa mga reviewers. Nung nakilala ko sila, tsaka ako na-feel na belong pala ako dito. Kahit malaking church ito, na-realize ko na part ako ng family nitong Manila Center. Hangarin po ng ating iglesia dito po sa Manila Center, lalo tigit ang youth department, kung bakit ay ating po muling binuhay ang small group, lalo tigit sa mga kabataan, ay dahil nakita po natin na unti-unti na po yung ating mga kabataan ay parang lumalayo sa ating pong simbahan, lalo tigit sa activities ng ating church. So in this way, ay parang ating kinikater, lalo tigit ang mga pangunahing spiritual na pangangailangan ng mga kabataan. Ngayong araw na ito, nagkaroon ng Friendship Games 2020 ang Manila Center Adventist Church. Goal po talaga nito ay maging united at maging stronger ang bond ng bawat kabataan. Kasama din po yung mga pastors at mga elderlies po sa loob ng church. And ngayon po ay napakasaya po ng aming paglalaro at pagbanding po sa isa't isa. Pinapasalamatan po namin ang Panginoon sapagkat siya po talaga ang nag-allow at nag-grant po ng tunay na kaligayahan na nagmumula po sa langit. Balitang may dalang pag-asa mula dito sa Quezon City, ako si Nika Rumbaon, nag-uulat para sa Hope Today.